Nakakaiyak, nakakakilig, nakakatawa, nakaka-inlove. Dear MOR. Dear MOR, sana'y mabuti ang takbo ng inyong mga araw. Ako nga pala si Richel, 33 years old, single. Nag-iisang anak ng 2 taong nagsama ng maraming taon, pero ngayon ay may kanya-kanya ng buhay. Sa ngayon ay nasa Spain ako nagtatrabaho dito bilang isang waitress. Sana'y mabigyan niyo ako ng pagkakataong maibahagi ang aking kwento. High school po ako nung nagpasya ang nanay ko na makipagsapalaran sa ibang bansa. Naging DH sa Middle East at kinalaunan ay lumipat sa Italy. Akala ko mas magiging maganda ang buhay namin pag nakalipat siya sa bansang yon, pero hindi pala. Oo, nagpapadala siya ng suporta, pero sa paglipat niya doon nasira ang pamilya namin. Parang nawasak ang aking pagkatao. Kasama ko ang tatay ko sa bahay namin. Siya ang nagsilbi kong tagagabay habang ang nanay ko nasa abroad. Nahuli ko po ang tatay ko na may girlfriend na. Minsan pa nga dinadala niya na sa bahay. Iyak po ako ng iyak at tinatanong kung bakit niya ginawa yon habang nanay ko nasa abroad at nagpapakahirap. Doon ko po nalaman na matagal na pala silang hiwalay at hindi nila alam kung paano to sasabihin sa akin. Nag-usap na silang dalawa na putulin na lang ang ugnayan nilang mag-asawa. Dahil ito palang nanay ko, nahulog na ang loob sa isang nakilala niyang Italyano. Sumabog ako. Gusto kong magwala, gusto kong magrebelde. Wala akong kakampi dahil wala naman akong mga kapatid. Ang pakiramdam ko ng mga oras na yon, wala nang silbi ang buhay ko, wala na akong pamilya. Yo, nag-iisa na naman. Bakit ba walang kadala-dala? Oh, tama na, umiiyak na naman. Oh, ang hapdi ng pighati, ngayon nag-iisa na naman. Gulong-gulo at ang sakit sa ulo, pinipilit kong limutin tong matatamis mong pangako. Wala daw oras, ngunit meron palang iba. Ibibigay daw ang lahat, ngunit may sobra pa sa kanya. Di na tamang ulit ay mapigil-pigilan. Di ko matigil-tigilan ang damdamin kong baliw na baliw. Niloko mong harap-harapan at pagising ko'y wala ka na nga. Oh, nag-iisa na naman. Bakit ba walang kadala-dala? Oh, tama na, umiiyak na naman. Oh, ang hapdi ng pighati, ngayon nag-iisa na naman. Bulong-bulungan ng lahat kung paano mo ko pinaikot sa iyong mga palad. Ilang taon ba ang sinayang at laking panghihinayang? Bakit sa'yo pinikit ang mata? Alam ng lahat sa pag-ibig ako'y bulag-bulagan. Tinamaan ng damdamin, pagdating sa'yo ay kayang ibigay maging itong buong buhay. Hindi isa, hindi dalawa, kahit ilang beses mo pa akong ginagawang tanga. Oh, ganun na nga, ngunit tama rin naman sila. Dapat siguro di na pinatagal ng ganito. Oh, Diyos ko, ano ba to? Di na nadala ulit-ulit na lang, ano bang ginawa? Ngayon hindi mo na minamahal. Oh, nag-iisa na naman. Oh, bakit ba walang kadala-dala? Oh, tama na, umiiyak na naman. Oh, ang hapdi ng pighati, ngayon nag-iisa na naman. Nag-iisa na naman. Oh, bakit ba walang kadala-dala? Oh, tama na, umiiyak na naman. Oh, ang hapdi ng bigati, ngayon nag-iisa na naman. Kulang pa ba pagmamahal? Kulang pa ba ang nilaan? Bakit nag-iisa na naman? Oh, kulang
DMOR. Ang mga kwento ng puso mo. Hindi naging madali sa akin na tanggapin ang lahat. Yung nanay ko na nag-abroad para sana sa kinabukasan ko, biglang may nakilalang bagong pag-ibig doon at ang tagal bago ko nalaman. Ang tatay ko naman, pinipilit na magsimula rin at makatagpo ng pag-ibig na para sa kanya. Sa totoo lang, gustong-gusto ko nang umalis sa bahay namin. Pakiramdam ko wala nang pakialam sa akin yung mga magulang ko. Pinilit kong tapusin yung pag-aaral ko sa suporta na rin ng nanay ko. Hindi ko na kinausap pa sila kung anong nangyari sa kanilang dalawa. Ang importante na lang sa akin, magkaroon ng sariling buhay. Ang nanay ko hindi na umuwi sa Pilipinas at ang tatay ko naman nagkaroon na ng bagong kinakasama. Mabait naman. Nagkaanak din silang dalawa at masayang-masaya ako. Sa totoo lang parang nawala ang lahat ng sama ng loob ko sa mundo. Masaya ako kasi nagkaroon ako ng kapatid. Hindi man ito galing sa nanay ko pero alam kong parehong dugo ang dumadaloy sa amin. Mas lalo ako nagkaroon ng rason para maging masipag sa buhay. Ang nanay at tatay ko naging magkaibigan na rin sa katagalan, pati na rin ang bagong kinakasama ng tatay ko naging kaibigan din ng nanay ko. Kahit ang mga anak nito, mahal na mahal niya rin. Sa ngayon, andito ako sa Spain at tumutulong ako sa pagpapaaral ng mga kapatid ko. Sa mga nagtatanong, opo, wala po akong jowa. Ako po'y tomboy at nag-aantay lamang kung kailan titibok ang puso ko para sa isang tao. Ang importante sa akin ngayon, ang dalawang pamilya ko. Nagkahiwalay man sila pero naging magkaibigan at nagkabati-bati din sa huli. Isang malaking karangalan para sa akin na maging isang instrumento para magkaroon ng koneksyon ang dalawang pusong naligaw at naging magkaibigan. Lubos na gumagalang. Rachel. Nakatulog ka na naman habang tayo'y nasa telepono. 2:00 ng madaling araw. Rinig na rinig ko ang hilik mo at sa aking pagtingin ako'y napapangiti. Ganito tayo gabi-gabi, ngunit ako'y kilig na kilig pa rin. Pag ikaw ang kasama, kahit san mapadpad, kahit san pumunta, okay lang ako. Pag ikaw ang katabi, kahit anong pag-usapan, basta't kamay mo ang hawak, okay na ako. Okay na ako. Okay na ako. Okay na ako. Nakatulog na naman ako habang hinahatid mo ko sa bahay ko. Pagod ka sa pagmamaneho mo, pero pinagtawanan mo lang ako. At sa iyong yakap rin ako umuwi. Sa bawat araw na lumipas, ang pinipili ko'y ikaw pa rin. Pag ikaw ang kasama, kahit san mapadpad, kahit san pumunta, okay lang ako. Pag ikaw ang katabi, kahit anong pag-usapan, basta't kamay mo ang hawak, okay na ako. Okay na ako. Okay na ako. Okay na ako. Nakatulog na naman tayo. Paggising ko'y humihilig ka sa tabi ko, nakahiga sa mga bisig mo. Ang naiisip lang ay
Dear M.O.R. Ang mga kwento ng puso mo.